So what's up guys, ayan, kung makikita, sobrang daming sisig na inalagaan. Ayan, maraming talaga yan guys, kaya talaga hindi sila ganun kasiksikan para maayos yung paggalaw nila. Tapos yung mga tubiyaw nila, yung ilaw, talaga naka-alternate yan para maayos yung pagpapalak sa mga sisi, para maganda ang ano nila, ang paglaki. Tapos yung ibang part guys, yung mga medyo malalaki na tapos yung nangingitlog na, iba-iba naman ang mga kulungan yan para hindi sila nasisisikat, para hindi rin nakatakan yung mga sisi, para maayos yung kanyang paglaki. Ayan, yun yun. Diba ang lawak? Malawak na masyado siya guys. Maganda talagang alagaan din yung, magandang negosyo din talaga yung ganito. Magandang business din talaga yung pag-aalaga ng mga manok, mga sisi, mga ganyan. Huwag lang magkakamera na mga sakit para hindi malugi ang business. Parang pagbababoy lang din. Di ba ang gaganda? Oh, hindi siya stress.